Balita po sa ibang bansa, patungo na ng Middle East ang aircraft carrier USS Nimitz. Kasunod po yan ng giyera ng Israel at Iran. Ayon sa ulat, tatahakin ng US aircraft ang Malacca Strait patungong Indian Ocean. Nakatakdasan ng dumaong sa Vietnam ang USS Nimitz bilang bahagi ng pagbisita mula June 19 hanggang June 23. Subalit hindi na natuloy at sa halip, bumiyahin na lang ito patungong gitnang silangan. Ang hakbang na ito ng Amerika ay kasabay ng 4 na araw ng bakbakan ng Israel at Iran. Sa huling tala, mahigit na sa 200 tao na ang nasawi sa pambobomba ng Iran ng Israel at Iran.